Hi Miss Lauren, Sun Kapu Punta. Backpack net lollipop calling, mainit dito sa Roberts Masira and Beauty Mall. Hello guys, kinemaster. Heyo. Nandito naman ako guys, welcome sa YouTube channel ko Boholano LLTV. Share ko lang ulit ginawa ko na video cartoon animation. IT ka lang guys kung hindi pa pala kayo naka-subscribe. Paki-pindot and subscribe maloy mo kasama mo na rin and notification bell para lagi kayo ma-update sa video na in-upload ko. Salamat. Hi Miss Lauren, saan ka pupunta? Backpack net lollipop calling, mainit dito sa Roberts Masira and Beauty Mall. June sa bayan. May babilhin lang ako na bahay. Naputi ko matirahan. Sumakay ka na lang dito sa parko hakatid na kita dun. Nahiya ko sa'yo. Napakagwapo mo pa naman. Wek ka na mahiya na sumakay ka na sa parko, let's go. Heli ka na Miss Lauren, wek ka na mahiya sumakay ka na dito. Eh? Baka mamaya. Kung san? San mo ako dalhin? Wala ka ben tiwala sa akin. Hena na. Okay. Basta ha. Sasakay na ako sa karmo. Yes, Yahoo. Let's go. Melapit na Heyo Miss Lauren. Anong lugar na to? Diko na alam kung san na to. Wek pang mega lolo Miss Lauren, papaligayaking lang kita. Ano? Naku po. Ipapatelfo kita. Idol ko pa naman yan. Yuri ka. Makukulang ka. Hindi idol ko din yan. Diansen dali lang tayo backpack mo ako ipatufo. Met popper syrup Len. tayo din ipatufo mo ako. Ah okay. Baro ko lang yan. Gusto ko din yan. Yeesh, makakaking na ako ng sinagang na money Yahoo. Melapit na tayo, dear Miss Lauren. Nandito na tayo, mauna ka na bumaba, let go na. Okay Siege, mauna na ako bumaba, sa'yo. Ano? Bumaba ka na, excited na ako. Gusto ko na matikman ang banana mo. Hindi ba binawasan yan ni Lolo? Okay wait len bibilangan ko len banana ko, mabuti hindi binawasan, ng isa pa din ang banana ko, mabait si Lolo. Yesh, hena kega hey na ninga pang sajin. Heli na dito Miss Lauren, baka makita kayo ng asawa mo baka tuluyan kayo ay patufo. Okay. Okay. See. Gitakit ka pala mo ipatelfo. Heli ka na dito pepasok na tayo, kaping wala ken nakakita sa ating, baka mamaya makita kayo ng asawa mo. Takit ka pala nakita ng asawa ko. Heli ka na papasok na tayo, diyan kay nebaga na ang sajin ko. Okay. Okay. CG. Kakain lang tayo ha. Kaken len tayo tahong na kanilo, pasok pa na dito. Wow, napakaganda pala dito sa loob ng Sogo. Karen Rocco naka suladari, kalami mek palemik theatery. Ba't ba na mo dong? Sure, Karen Lenko naka aridari, epi neku mo nisha. Tama na dong. Ba't ba tan ka? Tinoy. Alinada. CTU wi na teo busog na ako, ikaw na busog haba sa kinain netan na kinila na tahong. A few moments later. Young lang guys, sana nagustuhan mo ang video ko. Kung nagustuhan niyo guys, paki-pindot subscribe button o paling bell mo ding yung din bana maloy mo para lagi kayang ma-update sa upload ko na video. Salamat po Team Caesar, shoutout sa inyong lahat. Kaway kayo. Maraming salamat sa inyong lahat.